Hello mga katutski, ay buntag. Paniko ninyo sa akong buhaton ng adlaw. Mag-transfer ko sa mga lubi. Diyan sa dulunan mga katutski. Ako ipit-pit sa kural sa akong igagaw. Kural mo sila. So ako i-dikit. Kaya mong di-utro ang mga dulunan. Ilang di-street ang dulunan mga katutski. Ilang di-street lang kural. Kaya tagan nila ang pabordering side sa amua. Dire dapit skin may pilid. Amo ko sa tagan ang pabordering sa ubos. Ang katutski amo gibahin-bahin lang. Ko ipakita sa inyo niya. So, kini nga dulunan mga kakatuskir. Kini nga mga lubi. Pwede kit dito sa kapri sa may kural, pid-pid. Paingat tos babaw. Yan diri nga side ako lahat. Taga pa naman nagpabor diri. Malagi bed-bahin. So kung baton ron akong ibalhin ang lubi. Kini ako ibalhin diri sa dulunan. Straight aring haligi sa kural para nga iligkad ako pwede na diha na dahil sukat ang kural mga katutski. Meron na plaster ang kamera. Pagkita ko pa yung takuan ulan.
Manisa mo tuti. Selesai. Dan ko isa. Sige po. Sige po. Ya, lepas kayak gitu. Juga surti. Hangat kayak. So, terima kasih sihat kurang tinggi. Betul aku belum. Aku lagi dikit sa dulunan. Kami dulunan ako di street pa sa agaw ang ural. So nakapabor ni diri dapit. Liko-liko man yung kuhan ang klanan bilang di straight pabor me kay dito sila nikuha sila na side amo sang himo itagaan ko na mga pabor dito sa bus itagaan pa ba para nga patas yun ano ito siya akong idikit karon mga lubi diri sa iyang kural ini kadakuan pwede na kuha ang ilang kural pwede na diya isukat sa lubi parihamik pabormi ito pa para isipay mga katuski importante nga magsinap ka na sinap niya tanaw sa lubi na magsukat ang kural ito siya gilukat okay pagsugod yun yung gamot okay pagsugod pang gamot di pa ni
no? Sayo pa ganit, sakit init. Kita mo sige guys. Wala tas nga ginoo gahapon. Naman kasi ginoo nga imong tigagulan. Ibay ka na tanong. Tuwa balay kau? Tuan sini mo to? Sama to sa asawa sa igagaw. Walang tos laglampas. Eh, manlampas si Dagor. Sa portres daw. Gagawin ba pa ulit? Pwede na rin. Ako lang irog din sa babaw na pito kapuski. Ayan. Iban ma iban kumbang din. Hindi na ba? Kumbal eh. Kauton og lubi ni dito pita. Kulang testingan. Pila na kalubi diri nga gitanom. Daot. Kana sa ring. Sa sulayan.
Okay na ba? Tapos sila. Siguro ito panggabot no? Yan.
So diri pita mga katuski kuni doble la dire kung di naman ko naman doble ang kuan lubi tanom ako lang ikuan dire kay di dapit sa yan dapit na ikuan na lagnob oh na puno sa lagnob dako na makalangan ako ko magkalot buhaton dire ako kuan di ara silid ko ibutang to si Kaya tibutang ako rin, ako yung duble. Nga naman yun. Ako yung duble dire kay kung mani matunom sa dulunan. Dito ako ibutang. Isang ko antong usak po na lang ito siya subos sukon makin landong minita siguro ito siya mabuhay pa ba ka diba kung siya na magka laos tingnan lang kung di mabuhay di mahimo
mga katuski. Kasi iya pa ning sigundahan ang ulan rong gabi eh. Sigurado gid nga mabuhi gid mga tanoma. Yan po ko. Libalhin eh, libalhin. Kaya mga katuski oh. Pakita sa inyo ha. So, dulunan dito ang taan ni mga katuski. Oo niyo, sorry kaya nga medyo ngit-ngit. So, naramag katuski oh, ang lubi. Na, mo ni dulunan sa among area. Pero ilang di himo, ilang di street ang kural. So ningkawat sila hanga dapit. To, tarang lubi po do. No? So akong himo, akong idikit dire sa ilahang ki kural. So nakapabor diri nga side mga katuski. So amo sa sila dito po sa ubos, amo po silang gitagaan og pabor po dito. Amo silang gi pakuha po dito nga side. Para nga angay gid ang para angay lang gid ba. Oh, mo nga kwan. Okay, mas nindot magyud tanawon mga katuski ang kwan. Mas nindot tanawon street ang kural. No? Nindot tanawon ang kural nga kanang street kaysa magikuhiko laing gitanawon. So tara mga katuski, mga lubi na diha sa dapit. Dikit na sa kural nga kawayan. Karon kini na po akong balhin ng mga katuski. Ana. Balhin na ko dire, dikit ako dire. Okay. Interest nga makaya pang kainit. Kita dah. Panil ko niyo. Ketub ang ulan ng katuski. Bakit kita? Kira. Okay, doon tayo para. Kami nakita sa nato sa dalang sa ating kami. Kasi ang naman din nakita makapot sa nag-iisang nakita walang gamit na gitawa sa nasus ang sa galing na mao ang dalang. Dito makampot sa nagmura sa mga namin na kayo kabayan ang dalang ng expenses. Ano nakatanggal kita natin sa amin?
Ibang sa ating ay dahil sa mga sabay ko rin. Nang ikaw, ako ngayon ang kapilihan. Lata, lang ito. Mga bata, ikon. Hindi alam na ito, ha? Wala nga Manila. Katong ingon niyo mo taklog sa... Oh, ito balay. Ba, dito? Oh. Ako kung dano ka nun. Bala ko. Ha? Oh. Wala kayo mga pusaw-pusaw. Dami naman ako to. Balik sila puta mo. Malit sila putaw. Malit sila og putaw. So naman ko'y taklob sa ref dito nga duha ka buok. Ko'y hata sila. Biyawat na po nga mahalin. Na sila ika. Ginagmay lang. So ako'y pakuha ito sa mga kluski. Okay, saya biya po malalata na ba? Mapuslan. Pero tadi maging mga suhod at nito mga tuwag na dalawasan ito lagi na wala ng kahiling Ano ba ito no? Sige, balhin. kaya nagpaayos na ang itang nagularo na sa kanto siya sa kanto Papa,
kung nakikita ang buong pinili. Ang mga hindi na ay buong pinili. Ngayon, nakakagod sa ibang tayo sa matagpuan na napagpusin. Dito siguro ang hindi ang kapatid na hindi ka hawag sa pagkakita ang pagkakita pagkakagawa ng kapalitan. Dito nga po, pagkakita na pagkakita ka naman sa kanila na pinatrik sa hipita sa pagkakita. So, ang ilang pagkakita ng pinatrik. Dito ang nakagalit sa Isa na lang. Isa na lang, ganyan lang oh. Ganyan lang isa. Kung nagtiwasan nitas, makaya pag-init. Di ba kaya ang kainit? Kung lagi pa tayo magtos eh. Nahinay lang. Okay. Ako na ibalik sa ako na pula ay buhaton. Kulang kuan kay nayan. Kulang huyan ba. Kala may kuan kamilan sa dako sa saging. Pasilo na ko kanang murag butasan ko mayon. Si, smart.
Di ko kaya ko na. Ano ko lahot tayo sa init mga katos. Mermu butuh undukan. Sana mau bir terus kak. Init. Kamay lang na ito sih, kana naman lang isa. Gamay ko lama. Kumana ko kalot. Kana diha. Namay akong gibutan diha nga kuan mga ito siyo. Bias dulu na ay gibutan ako nga puno asdita. Nga diha. No, dia no, na kita likod anang lubi. Tapad anang Merdeka kau. Dita na siya kaso lang kay gitukmod sa kuan, kural sa pikas sa cyclone. Itahirig pa ingon diri. Say gama nang dita nga kuan man gituklod mas kural. Kaya ito siya, kasama likan. Tingnan mo, iba pa rin. Terima kasih, Manriat.
Kumana gina ko. Ganun yung gitiwas kay nanganay mga kadug balikan pa sa hapon. Ako'y laing kuwaton. So ning ligpit ning tripod. Terus kayak mau bahadas ako. Hello. Dito na, oh. Kadiya. Dari pigas. Saya betul sih. Ya. Oh. Ya, apa yang dito? Nah, nabutan ako sa dapit sa kural. Karena mga katos kayo mo bahadas ako kay relax. Kalim ako sa lain sa mga bulaton. Lawa. Minor ang init. Kaya mga katos kayo sa ubos, dulunan dia sa ubos. Lalo ko dia na. Berarti kakao ra ko ibutang dia. Kuranan pagsukan ug matrik kakao. Ni kabuhi tidak na pura suka dahil natural kay lubi man ko diyan tapos kay delikado kay ay mga balay sa tungod niya makilid bako niya ba mahulog mga lubi niya dito mo tas magsilah mga bintana mga bildor ba bintana makadamit sa marika ka wala pibutan nila. Dari mga katos eh. Kini medyo na hawan. Kaya mga katos ipakita sa inyo. Plano na ko ani. Luma naman yung nuriyan. Kaya na yung medyo hinag-hinag ba. Padayon baka ni ko. Plano mga katos eh. Huwag pa mo ko'y kuwan. Huwag pa kapalit o sidling. Nuriyan. Wala nang tigong-tigongan sa. Sige mga katos di sana ko top, di sana ko putlon ako ang video. Salamat kayo sa iyong pagsubaybay ka na ko kanunay. Please subscribe Katotski TV sa ako nga YouTube channel. Like and share. So salamat kayo sa tanan nga mga followers na ko diya, sa akong mga subscriber. Thank you sa inyong lahat, sa inyong tanan. Shout out o sa mga silent viewers nato diya. Shout out sa inyong tanan o sa mga solid viewers. Shout out wala man tamo mailhig. Shout out sa inyong tanan. Salamat kayo sa inyong suporta. Bye bye and God bless.